Hi guys! And now we're back again with Kusina ni Eka video. And for today's vlog, gagawa tayo ng coffee jelly version 2.0. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Pero bago yon, don't forget to like and subscribe to our channel and click the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos and tutorials natin. So, ang ating main ingredients is yung kape or yung coffee. Pero, tinawag natin siyang version 2 because ang gagamitin naman natin is decaf. Mahal mo pero decaf pinaglaban. Pero di ko kaya bumitaw at bigay, masasaktan dahil pangako ko'y walang. And then yung ating Milo. So this is one of the secret ingredients sa kusina ni Eka's coffee jelly. Kasi ito yung nagbibigay ng tamis dun sa ating jelly. And then yung ating condensed milk, 2 lata. And then yung ating all-purpose cream. And last, yung ating jelly powder mix. So sa jelly powder mix, dapat ang gamitin natin is either white or yung black. So, hindi pwede yung green kasi yung green, magiging color green yung jelly natin. Usually, ginagamit yun sa buhok pandan. So, dapat din unflavored kasi lalagyan natin siya ng coffee flavor. So, yan. Simulan na natin! Yan guys. So, una gagawin muna natin yung ating coffee jelly or yung sinker natin. Yung mismong jelly ng ating coffee jelly. So, paghahalu-haluin lang natin yung Milo, yung jelly powder mix at yung coffee na decaf. Decaf naglaban. So, ito yung ating powder mix. Susundin nyo lang guys ay yung nakasulat sa packaging. So, nakalagay dito 7 cups of tap water. So, since dalawa siya, 14 cups yung nilagay ko. So, kung gusto nyo naman na medyo mas makunat siya, pwedeng bawasan nyo lang yung water. Tapos yung ating Milo, lahat lalagay natin 88 grams. So, ang maganda kasi dito sa Milo, medyo malalabanan niya yung tapang ng kape. Kaya medyo may tamis siya. Tapos yung ating coffee. Kalahati lang ilalagay natin. And then guys, meron pala ako nakalimutan yung ating asukal. Ito na yung ating 1/4 cup ng ating sugar. So, para matamis na yung ating jelly, pagka nginata natin, yung ating coffee jelly, matamis-tamis na siya. And then, haluin lang natin maigi, guys. So, dun pala sa coffee, kung gusto nyo na mas matapang, more than a half, ng 25 grams yung ilalagay nyo. So, depende kasi sa panlasa nyo, gusto nyo matapang, or hindi masyadong matapang. Pero yung ating exact measurement, check nyo na lang sa description. Pwede nyo ring tikman para malaman nyo kung kulang ba sa asukal. Kung gusto nyo pa mas matapang, dadagdagan pa natin ng coffee. Yan guys, so pag ganito, pwede na natin siyang isalang sa apoy. Yan guys, so sinalang na natin siya sa apoy. So, i-continue lang natin yung paghalo hanggang sa maging malapot. Yan guys, pag medyo malapot na siya, pwede na nating patayin ng apoy at isasalin na natin siya sa container. Yan guys, so isasalin lang natin siya para ma-mold siya sa container. Amoy na amoy yung kape, ang bango. Palamigin lang natin siya guys for 10 to 15 minutes. Yan guys, so pag lumamig na yung ating jelly, hiwain lang natin siya into cubes. Meron na tayong coffee jelly. Yan guys, so ang next step natin ay paghahaluin natin yung ating all-purpose cream and condensed milk. So, ilagay lang natin sa malaking container. Haluin natin maigi hanggang sa mag-mix na ng maigi yung ating milk at yung all-purpose cream.
So, dapat yung kulay niya maging parang yellowish. So, yan guys, kung makikita nyo, okay na siya. Tapos, isalin lang natin yung ating jelly. Yung ating coffee jelly sinker. Yummy to. Super yummy. Yan, we're almost done. So, haluin lang natin siya. And, ayan na ang ating finished product ng ating coffee jelly. So, napakadali lang gawin guys, diba? Tikman na natin. It's Gulaman time! So, tikman na natin ang ating coffee jelly version 2.0, ang decaf na Gulaman na kape. Tignan natin yung sabaw. Ang sarap siya guys, pero kung gusto niyo na matapang talaga yung kape, gamitin niyo yung classic. Para matapang talaga, kaya kang ipaglaban. Pero ang sarap nito guys. Hindi nakakasawa. At saka unique siya. So pwede niyong gawin pang dessert. Kaya ko itong ubusin. Sarap talaga. Yun guys, so pagka meron kayong mga request na tutorials or videos na pwede nating lutuin, i-comment nyo lang below. So bye guys! Thank you for watching!